Good morning, guys. Na si Groot. Naurat na. Lakad time, lakad time. Si Daddy. Ana, lakad na? Lakad na. Ayun, inakit niya na yung yung pinamili namin. Kaya pala ang tagal niya. Ano ba yan? Ikaw talaga daw yung... Huwag ka masyado tumalon, baby. Baka bumaliktad ka pa ganun eh. Kasi prone daw yung mga ganyang breed sa yung... yung likod. Na-injure. Hilig naman magtatalon. Sige lang. Ano ba yan? Lagi ko naririnig kantang yun. Sige na. So, ito na yung yung duvet. Pinalagyan ko na ng cover. Pero bumili ako ng extra cover niya pa. Para may pamalitan. Tapos hindi na ako magpapalaban ng mga comforter. So, yung mga comforter, dadalhin ko na siguro yun sa Nueva Ecija. Ginagawa ko yung Nueva Ecija. So, yun. Para magamit doon. Kasi doon may tubig. Pwedeng okay lang maglaba ng maglaba. Tapos maluwag. Eh dito, di ba? Di mo na malalaban dyan. Ito yung isa pang nilagay ko. Ay, Ottoman pala ito. Asan yun? Nalagay ba yun, Daddy? Ay, ito pala. Ito yung isa. Kulay gray. Ah? Nandiyan sa likod ng nakasabit sa likod ng pinto ng CR. Ito. Ayan, parang gray. Light gray. So, yan yung kapalitan niya. Tapos, ito lang to eh. Cover lang talaga. Kasi walang available na na punda. Pero ito, may punda to eh. So, terno siya. Yun. Tapos, mas di hamak na medyo mas siya. Medyo mas magaan ang konti dun sa sa comforter. Ayun, yung pinakamura lang guys yung binili ko ha. Kasi yung yung isa, yung sumunod na sa kanya, na klase sa kanya is 4,000 agad. Ito 1,399 lang, 1,400 tapos naka 20% off pa. 'Di ba? 1 something na lang siya. Yan. Duvet filler. Full. Hindi ko alam. Basta yung lang, pandalawan lang yung kinuha ko. Yung sumunod sa kanyang klase is 4,000 na. Tapos yung pinakamahal is 5,000 to 6,000. Yung pang hotel na talaga. Yung malamig sa sa blat. Sabi ko naman kailangan ng ganun. Yung pinakamura lang tayo. So, yun. And, ayun nga, yung mga pantulog na binili ko. Bumili ako nito kasi mag-February na, diba? O din tayo. Para may something, naman din dito. May pang contrast sa black, sa mga dark na na ko. Na lalagay ko. By February, magpapalit na ako ng sofa cover. Walang days na long. And then, this one. O, diba? Lagyan namin yung picture namin, yung wedding picture namin ni Daddy Yol. Pang side table. Then, haul na lang tayo, guys. Yung bedroom, slippers. Yan. Wala si Chris eh. Wala kasing available nung kulay nung robe niya. So, ito sa akin. And bumili kami ng robe pala. Ayan. Yun lang. Para din magtutuwalya. So, yun. Okay, pag nagta-travel, ganun. As if naman na magta-travel na. Charot. Hindi, pambahay lang talaga. So, ito sa akin. May terno na slippers. Tapos ito kay Daddy. May terno din na slippers. Yung kay baby, light blue. Kasi walang available na slippers. So, di muna namin siya binilhan. Then, what else? Yung mga pantulog ko. Si Palaka bumili na ito. Naiinis ako. Kasi ginawa akong bata. Like a virgin. Buksan mo nga. Kakaloka ka eh. Ano mo na lang. Punitin mo na lang. So, ganyan oh. Mga pantulog lang na ganyan. Mga pambata na pinili na ito eh. Like a virgin. Visit ka. Bilisan mo na si Groot na na oh. Ayan. Oo, natatay na yan. Hindi mo yan nilabas kahapon eh. Uy. Puro pink. Kailan pa ako nag-pink? Mga ganito lang kulay lang saan eh. It's a pink word. So, yun. Like a virgin. Bet niya. Ano yung Maggie?
Ay, no. Una naman ah. So, that's it lang guys. Yun lang. And then yung Ottomani, storage Ottomani Crisper sa mga toys niya. And, yun. Inano ko na si Emma. Pini-em ko na. Sabi ko kailan yung rest day niya. Para, magpa-help sana kung maglinis dito. Kasi, hindi ko kakayanin na ako lang. Sa sitwasyon ko na to. Buti kung wala, kayang-kaya ko talaga guys. Kaso, ayoko naman abusuhin yung yung nararamdaman ko kaginhawaan na muna sa katawan ko ngayon kasi baka maging worst pa. That's it lang. Inaasar pa kasi ni Daddy si Groot. Sige nga, kunwari kayo lang ni Dayong-yung ang lalabas. Bye-bye. Bye-bye, Groot. Sige na. Ay, hinata ka daw. Oo na, lagi naman niyang inalalabas eh. Di ba, pag-antay. Yeah. Tara. Wait lang. O, wag mo akong talunan, mababasag yung camera natin, baba. Wait lang, ang likot mo kasi. Gutay. Yeah, go na. Oh, ala. Wait, so. Agaw na kayo. May wagang pamalo ko. O, tingnan mo dyan yung mga Kaya nga. jewelry. Ang bigat naman ito. Sabog agad yung bungo. Kamananakit ng ibang aso. Yung lang, close proximity lang. Yes, Maggie. Dito lang tayo, baby. Gusto ko na kayong paliguan. Ikaw. Daddy, paliguan mo nga ito mamaya. Kaya natin mamaya. Tapos paliguan kayo ni Daddy, ha? Guys, ayos lang ako dito sa kwarto ng bata nang muna. Naloloka ako. Every time na umalis yun guys, pagkagising no, or pagkaalis nun galing, pagpapasok na yun. Diyos ko, itong cabinet niya nakabukas, yung drawer sa loob nakabukas, alam mo yun, itong anak ko talaga na ito, nag-iisa na lang eh, kaloka. Ayun, tapos, bumili nga ako na itong roba na to, para sa kanya, ka-size ko na yata to, or isang size lang to. So, ayun, binila ko siya kasi nagbibinata na yung anak ko, kaso parang baby pa rin yung turing niya sa sarili niya. Feeling niya baby pa rin siya. Alam mo yung pagka maliligo yan, pagkalabas ng banyo is, imbis na itapis yung tuwalya, nakasampay sa balikat yung tuwalya, tapos kitang-kita yung kanyang ay, kaloka to. Nagagalit tong tatay kasi nga naman, 'di ba? Unsightly na tingnan. May palakad-lakad na hubot-hubad na tao sa dito. So, ayun, para pagkalabas niya sa CR is balot na balot siya. Same with Froggy kasi sabi ko yung chan mo kitang-kita lagi sa vlog ko kapag kagagaling mo lang sa CR, 'di ba? So, sabi ko mas decenteng tingnan na nakabalot kayo. Kasi yung mga nakatapos lang kayo. So, ayun, ang hirap pala guys kapag walang babae sa pamilya. I mean, alam mo yun, yung dalawang lalaki yung kasama mo. Ang sarap sana kung may babae man lang akong diba? Kaya ngayon, nandito si BK, enjoy na enjoy talaga ako. Kasi nakikita ko yun, nagwawalis. Kita linggit-linggit niya pa, nagwawalis, nagsisinop ng mga dyan sa sofa. Kaya gusto ko talaga magka baby girl guys. So, yun nga. Good luck sa atin. Hey, Paknit! Higa dito, Paknit lang muna. So, yun. Ano ba bang gagawin natin? Alam nyo kung wala lang akong talaga, wala akong nararamdaman ngayon. Kanina pa akong siguro, nakatapos na siguro ako dito sa kahit sa kwarto namin. Kaso wala eh, hindi ko pinapwersa para akong tanga lang na pa unti-unti yung kilos guys. Na-invite din sana pala kami guys sa event ng Nero, yung kinuhanan ko ng condo unit na umattend ng ceremony, yung tipping off ceremony.
So, wala akong ideya. Sabi ko, ano tong tipping off ceremony na to? Bakit may ganto-ganto pang ano, pauso? So, ayun, inano ko siya, ginugol ko siya. So, para siyang ceremony nga na kapag ka last part na ng beam ang ceremony siya ng mga building or ng mga contractor or whatsoever tawag sa kanila, mga developer. Kapag ka last beam na yung ilalagay sa isang, sa isang pinapagawang building or whatsoever. So, ganun sabi ko, may ganyan-ganyan na pala ngayon, di ba? Kasi minsan yung mga, parang pabinyag ata tawag doon. Or, kasi minsan sa yung isang sasakyan, di ba? Kapag bago mag-travel, parang inaanuhan ng alak, di ba? Parang nagbubukas ng champagne, yung ganun. So, parang ganun din siguro yun. Sabi ko, may kainan, may mga drinks na serve. Kaso hindi naman din kami pwede. So, wala, hindi kami umattend. So, ayun, nakaka-excite yung condo na yun. Pero, medyo, pa rin guys. Matagal-tagal pa kasi nga. Sabi ko, pre-selling ko yung nabenta, nabili. So, siguro magto 2 years pa lang akong nakakabayad doon. So, may pa. Matagal-tagal pa. Yung pa lang yung binabayaran ko ngayon, yung dapat na pinaka-down payment niya, guys, is hindi kinash. So, yun ang, napaka-flexible nga kaya, na nakapag, tayo doon, nakakuha tayo ng unit. So, yung down payment pa lang yung, yung binabayaran ngayon. So, 3 years din ata yun, o 4 years kung ako nagkakamali. Basta, alam ko yung, alas magkasabay sila ni Tonton matatapos. So, ayun, nakaka-excite. Pero mata-turn over na siya once na natapos na yung, natapos na yung down payment mo. Kaya, ayun, kaya sabi ko, nagpupondo doon sa, sa checking account ko, 'di ba? Para just in case na gusto na naming, lumipat, is pwede na. Kasi tapos na yung, yung down. And then, yung pinaka-monthly naman yun. Yun ay mabigat kapag kapag monthly na, is nasa 50k na ata monthly. Kaloko. Pero kaya lang, kung kung masinop ka naman sa pera, kakayanin mo guys, 'di ba? So, kaya yun, nagsisinop ako. Ayun. So, ayun, pero okay lang naman sa akin magstay pa dito ng a year or 2 pa. Kasi, mas matagal ko pang makakasama yung mga doggies. Kasi, alam mo yun, ang lungkot ng buhay kapag walang aso, alam mo yun, imagine mo, nandun na kami, tapos bawal yung dog. So, wala, ang lungkot, 3 lang kami. Kaya, mas gugustuhin ko pa na dumito na muna din. Ayun. And then, may mga nagsasuggest sa inyo na kumuha ko ng rent-to-own. Hindi na po ako makakakuha ng rent-to-own kasi nga may hinuhulugan na ako. So, parang panibagong burden na naman sa akin yun, diba? Madadagdagan na naman yung babayaran ko. So, ayoko malubog ako sa utang. So, ayun guys. Madami tayong utang. Kaya, wag niyong isipin na yung iba dyan, makapag-bash lang na, akala mo, sinong mayaman, ganyan-ganyan. Ay, na lang natin sila intindihin. Pinaghihirapan ko guys, pinaghihirapan ko yung pinambibili ko, yung pinambabayad ko sa mga kautangan na yan, hindi ko hinihingi sa kanila, di ba? Dead mo sa kanila. So, ayun, gusto ko lang na may maipundar ako kahit papano, kahit na utang pa yan, as long as na kaya kong bayaran. So, baka yung pake. Milk time muna. Di ba finish na kayo? Dayong poknat. Nauna kayo eh. Ayun. Si Maggie tsaka si Groot na lang. Gusto nila yung milk talaga eh. Kasi nakalimutan ko kahapon bumili ulit sa MOA. Next time na lang kapag napadaan kami ulit. So, ayun guys. Nagluluto na lang ako ng food ng dog. Beef ulit. Hindi pa ako nakakabili ng liver eh. So, i-add ko yung pechay and then yung malunggay na binigay sa akin kapon ni Ate Remy. And then, tinuto ko tong natitirang konting spare ribs dyan. Yan ko siya sa magugulay ako nung ampalaya. Kasi may ampalaya ko dyan. So, ko siya, parang tutustahin ko yung spare ribs. And then, lalagyan ko din ng tofu ulit. Tapos, black beans. And then, ampalaya, yung ginawa ko dati. Ayun, and then nakonta ko na si Emma. Pupunta daw si Emma mga 1 yata kasi 7 to 12 yung schedule niya ngayon. So sabi ko, makikisuyo naman ako kung pwedeng patulong ako maglinis lang ng bahay kasi nga
hindi ako makakilos pa ng ano, bonggang-bongga. So, sige te, punta ako. So, yun, mag-prepare lang ako ng pagkain namin ni Ems. And then, si Daddy, pinabili ko muna ng breakfast namin. Actually, brunch na yun eh. Alas 10 pasado na oh. Pinabili ko muna sa Jollibee ng ano, ang Shanghai. Ang breakfast namin. Kasi siya, aalis din siya mamaya. May tatatuan daw siya sa Pasig alas 2. So sige. Maglilinis na kami dito ni Emma. Siguro magano na din kami. Magpalit na din kami nito para maano ko na to. Madiretso ko na siya sa laundry. Kasi may papalaundry pa ako dito. Tatanggalin ng mga ano ngayon ng mga bedsheet. Pa-laundry ko. At di ko kayong maglaban ng ano ngayon, mabibigat. Lalaki. So, ayun lang. Magagamit ko na yung ano, yung printed. So, that's it lang guys. Kaloka, di po ko tinatawagan ng clinic na yun na. Ako na nga, tatawagan ko na. Para malaman ko kung maka-accommodate ba nila ako. Daddy's here. Ayun, binila niya ako talaga ng Royal. Kasi nag-crave ako sa Royal eh. Ayun, Royal and Skyflakes. Masarap guys. Orange cheese ba na? Oo nga eh. Ano bang nangyari sa'yo? CCR ka na, no? Sunod-sunod na rin kasi ito si Megitat eh. Ano ba kayo? Eh, yung gusto kong humiga guys, para sana manood nung last day ng Ikaw Lang Ang Iibigin. Kaso tingnan mo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, di ba? Akala ko bababa na. Ay, may balang-balang yung pwesto. Diyos ko, Lord, Maggie, napaka-cute mo talaga, baby girl. Hoy! Hoy, sus! Halik-halik pa na lalawa, sus! Ayun, Ako na? Sige, ako na. Wala ka ng pwesto. Ay! Kasalbahin nila! Nagawan ako ulit! Ano ba yan? Kasalbahin! Nakakainis! Ano ba yan? Sige na nga, dito na lang kay Daddy, makikisiksik tayo. Nakakahiya kay Maggie. Colors! Andito na si Chris guys, tapos andito na rin si Emma. Nauna si Emma, ay mga 1 yata, andito na si Emma. Tapos umalis na din si Daddy, pero pinaano ko muna sa kanya yung mga mga kurtina, yung bedsheet, pinadala ko muna sa kanya sa laundry. Then ayun, pumunta na siya ng Pasig, pero nag-grab lang siya. Hindi ko pinadala si Tonton kasi sabi ko, mamaya mag-inuman kayo eh. Sabi ko, mahirap na. Sinabi ko ulit sa kanya na, ayoko naman din kasing ayoko din naman kasing ma-offend siya. Yung mapahiya ba na, ano ba ito, pinagdadabutan ako ng asawa ko. Hindi kasi, di ba, nag-iingat lang guys, kasi mahirap yung madoble gastos. At least yung grab, pag sumakay ka, hatid ka sa mo, sa pupuntahan mo. Tapos na, hindi yung kahit na lasing ka pa, eh yung yung may dala kang sasakyan, mas mahirap. So, pumayag naman. Yeah. Yun. And then, nagluluto lang ako ng ng dinner namin. Mamaya, ni Ems. Si Ems nasa kwarto na namin, nag-aayos na. Ayun, yung ampalaya, kasi medyo may tagal-tagal na ito dyan sa ref eh. Lutuin ko na, pero this time, spare ribs yung ilalagay ito guys. Parang pinirito ko muna. And then, yung tofu. Tofu. O tama, tofu. Kasi wala pang tubig eh. Kaya di ko pa mahugasan kung yung palaya. Ayun, tapos ko to. Ito na gagamitin ko. Yung printed na sa pa-cover. Ito naman yung sa cortina. So, yun. Sabi ko kay Daddy, sabihan mo yung laundry, ingatan yung yung sofa cover kasi mamaya masira na naman nila eh. Magkasagutan na naman kami. Ito na guys, nalagay na yung, ano ang tawag dito mami? Sofa cover. Sabi ni Paknit kanina, may bago na akong iihian. Parang hindi bagay, no? Ano yan? Nakita. Paknit! Meron naman siyang black na. Ganda guys, oh. Pero hindi kasi violet eh. Ang cute ng ng bagong sofa cover.
mas maganda pala pag printed, no guys. Ano sa mata. Ganda. Pero okay din yung plain. Kasi yun naman is, hindi kita yung dumi. So, ito medyo kita dyan. So, pareho lang. Pero mas bet ko tong itong printed. Anyway, ayun nga. Tapos, pula yung maroon yung pinahang ko kay Emma. Dapat kanina yung yung gray. Sabi ko parang hindi bagay. So, parang may contrast naman tayo. And then, yun yung binili ko na love. Since malapit naman na February. So, araw na ng mga puso. And then, yung mga furry, na pillowcase. And nagluluto na ako ng ulam nga. So, ayun, instead na ito guys, yung ampalaya, lulutuin ko na lang is itong sitaw. Kasi sobrang pait niya. Kasi yung pagka-bitter niya, parang mga hater na di makamove on. Ganon yung pagkapait niya talaga kahit na nilamas ko na siya sa asin. Tapos pinandawan ko na, binabad ko pa nga siya sa salt pero grabe talaga. Parang siyang ampalayang bilog. Ganon naman guys. Routine! So, ayan. Pero hindi siya masasayang kasi wag mo na kasi nga siya rin, anak. Wag mo na kasi nga naiinis siya pagka inaano mo si Paknit. So, anin ko siya. Para din naman siya masayang nga. Gagawin ko siyang atsara. Ayun, or pickles. Pickles ba tawag yun? O para something na ganun. So, hindi siya masayang. So, pang ulam-ulam sa mga prito, ganun. Ayan, magpapakulula ako mamaya ng suka na may paminta, basta may mga spices. Tapos ginisa ko lang yung bawang sibuyas, kamatis, and then nilagay ko na yung spare ribs para lumambot na. Tapos sobrang hina lang yung temperature. Yan. Hayaan ko lang hanggang matunaw din yung yung tomatoes. Yan. Tapos ito na yung yung tofu, takwa. Yum. Ang bango. Ang sarap guys. Sakto yung yung timpla niya. Hindi na ako naglagay ng salt kasi yung sabaw ng black beans yung inano ko. Hindi ko inubos half lang. Ayun. Tapos malambot na yung karne. Let's add the tofu na. So, ayun. Yum. Ayun, kumain ka dito Kailan mabalik si Daddy? Yan. Dito na yan. May tinatuan lang sa Kala ko, alas ka rin. Hindi pahinga nga ako Yummers. Bakit anong gagawin mo sa baba? Parinig ka pa dyan Gusto mo bumaba. Yan. Pwede na yan. Yan. And you'll be so happy you came to me. Yes, you will. Look, your own delicious. Kaalis lang ni Emma guys. Ayun, pasado alas 7 na. Sabi ko, bumura na siya para makapagpahinga kasi bukas alas 7 pa daw siya. So, ayun, yung na lang ang problema ko, yung labada talaga. Paano kaya ayun? Matatambakan ako guys, pero kerbes lang. Kasi naman ako, diba? Papasama ako. Or sumama ulit yung pakiramdam ko. Tapos pinabaon ko na lang si Ems ng niluto kong ulam, tapos kanin. Sabi ko, baunin mo na lang kasi nagmerienda kami. Pinamerienda ko. Tapos, ayun. Nakarao sa sa linis. Nakakatuwa kasi nag-vacuum siya. So, ayan. Yung lang, yung electric fan lang ang hugasan ko. Tapos, yun nga, yung labada ang problema ko. Pero yung ni Chris, yung uniform is, kaya ko naman yun, ibabad na para bukas. Medyo i-brush na lang ng konti. So, ayun lang. Okay lang matambakan sa ibang damit. Huwag lang yung huwag ko lang hindi malaban yung uniform ni Chris kasi gagamitin yun. So, yun, nakakatawa kasi okay na yung ko, guys. Tada! Yung vanity ko. Although, ito, hindi ko pa rin talaga siya natatanggal. Ayun, wala pa kasing hindi pa nag-text back yung sa Carriedo. So, pinalo up ko nga. Para maalis ko na sana to. Or, kung may alam kayo guys na
pwedeng rentahan na ano. Kasi mas maganda doon. Yung madali kasi yung puntahan, diba? So anyway, ayun nga, okay na yung ano ko. Yung vanity ko. Tada! O, diba, malinis na. Wala pa ako nalalagay na picture namin dito. O, malinis na ulit. Yay! Tapos pinakuha ko si Emma ng ano, ng sabi ko foundation, powder, o kung anong magagamit mo kasi kailangan niya yan sa, ano, sa work, diba? Tapos pinili niya lang yung pink na lipstick, and then binigyan ko pa siya ng isang lipstick, and yung pangkilay. Sabi ko kasi sa kanya sa ano siya dapat sa counter, kasi mas madali yung counter. Gusto niya sa kitchen. So, pantry tuloy siya. So ayun, and then ito na yung ano, yung binili namin na duvet. So diba? Ang ganda-ganda. Feeling ko nasa hotel. Ang cute. So yun, taterno pa sa ano sa cortina kasi hindi ko na pinatanggal, pina-vacuum ko na lang kasi hindi ko nga malalaban. Kaya yun. Diba? Tapos ayun si Groot, inano ko muna, tinali muna ulit. Mamaya pakawalan ko yan. Ayun. So yan. Pwede na nga ako mag-apartment tour. Kasi malinis talaga. Ang bongga. Hindi, malinis na linis, diba? Kaso, pag naano ko yung, pag nanonood ako na ibang apartment tour, sabi ko parang nanliliit naman ako. Baka mabash na naman tayo. Bayan eh, gana nga pang mag-apartment tour eh, ganyan-ganyan. Pero, ayun. Try ko pag ano guys, pag gumaling na ako, ayun, mag-apartment tour tayo. Pero ano lang sinasabi ko na sa inyo ng advance na hindi bongga tong itong place namin pero love na love ko to guys kasi talagang sobrang luwag, sakto sa aming mag-anak, and then pwede pa yung mga dogs ko. So ayun, kesa naman doon sa nakita namin na condo, diba, tapos para kaming magbabanggaan na para mo paano lang. So ito pinili ko, kaya yay, saya, luwag. Kaya, ayun, pag gumaling ako, mag-apartment tour tayo. Kasi, love na love ko talaga itong lugar na to. Ayun guys, nakapag-freshen up na kami. Tapos nakakain na rin ako. Ang tagal kong kumain. Grabe kasi kapag tumatama yung, yung kutsara sa ipin ko nga is, ang sakit. So, ayun, para akong, kanina, unti-unting kumakain talaga. Para malamnan yung tiyan ko kasi, yung huling kain pa namin, yung kanina ni Daddy, breakfast pa. So, ayun, pinilit kong kumain talaga ngayon. Pero hindi na ako iinom ng gamot kasi natakot ako, sabi nyo. Masama sa kidney, tsaka sa liver yung yung sobrang painkiller. So, kaya ko naman hindi naman na siya sobrang sakit. Pero minsan parang pumipitik-pitik na sakit. May guwapo doon sa likod ko So, ayun, wala si Daddy, kami lang dalawa ni Baby. Tayo. Hindi nga pwede kasi si Groot pinapakawalan, diba? Eh kung akyatin ganyan sa bed, Tulog na kulangot ko. Malamang sa ilong ko. Huwag yung pakita. Kuha tissue. So, ayun guys, good night. See you tomorrow. Good night na, bebe. Night. Dali mo si Poknat sa loob. Mami, ano mo doon yung camera? Parang heaven. Heaven na lang yaka. Kasi wala pa kaming dyan, yung ilaw, hindi pa namin napapakabit talaga guys. So, ginagamit kong ilaw is yung sa vanity, vanity mirror. Pero mga 3 watts lang naman yan. So, kaya rebels lang and LED yan. Sige na, ikaw na. Uy, doon na, Paknet, dali na. Wala dito na, Emma. Patayin mo yung doon, anak, ha? Sige, good night. Good night. Tayo na, ma. Tutulog na tayo. Ay! Mga hapon, after lunch. Sige. Maggie! Siguro dyan, Maggie! Baby girl! Shh! Baby girl! Doon ka sa higaan mo. Please, dali. Doon na, dali na. Siguro dyan. Doon na, dali. Dayong-yung! Saan si Dayong-yung? Dayong-yung! Junior! Kailangan kompleto sila. Nag-head count eh. Junior!
Punto ah. Sumasagot ah. Mag-aw-aw ka nga pag tinatawag ka. Asan yung kumag na? Ay, wala. Walang pasisdayong yung dito sa loob. O, sa labas pa ang loko. Yun! Halika rito, Junior. Pasok na, bebe. Halika na. Wala pa si Daddy Uwi yun mamaya. Dali na. Come on na. Halika na. Dali. Pasok na. Ayan. Dali na. Punta na sa higaan mo. Yan. Kompleto na sila, guys. So, good night. Till tomorrow.